Ano ang kaya niyong gawin sa 4 na segundo? Pretty fast! Pero walang kukurap ha, dahil ang isa nating kaaha. May pambihirang gagawin daw in 4 seconds. Ang mag-solve ng Rubik's Cube. Sa bilis ng kanyang kamay, talas ng paningin, at liksi ng pag-iisip. Sisium na lang daw sa 15-year-old na ito ang pag-solve ng Rubik's Cube. Ang pambatong speed cuber ng Cebu. Walang iba kundi si Leo Borromeo. I usually win the competition sa Cebu because, when there isn't really a speed cuber who is near my level, but I was able to achieve an Asian record in the competition which made me happy. Kaharian nga raw ni Leo ang Rubik's Cube competition. Dahil sa world ranking, pang-17 siya sa may pinakamabilis na pag-solve ng Rubik's Cube. 4.31 seconds in a single time category. I have my own personal goals to get the world record, to win the world championship. At pang-anim naman siya sa buong mundo pa rin. Dahil sa kanyang 5.24 seconds average time record. But my main goals, I think, are to still enjoy in the future, to be not as competitive, but to be more of an influence on the up-and-coming speedcubers. Mapatalo ba ako? 4 seconds. 4 minutes yata ako matatapos ito eh. Wait lang ha. Ito yung nakita ko sa social media, parang ginagawa nilang, parang gumaganon sila eh. Basta yun yung ginagawa nila, basta nakapigit pa sila. So feeling ko mag-work to eh. Ayoko na. Okay, talo na talaga ako. At kung may isang tao na naging saksi sa lahat ng tagumpay na ito, ang nanay niyang si Cheryl. Napapansin ko yung he never gives up. Talaga, he never gives up. Leo has competed 37 times officially. We always support his training. We always support his competitions by always going there during his competitions. Pero ngayong umaga, isang panibagong hamon ang haharapin ni Leo. Susubukan niyang i-beat ang recently set ng world record ng 2023 World's Fastest Rubik's Cube Solver na si Max na mula pa sa Amerika. May taas kaya ni Leo ang ating bandera? O CR break muna. In more than 4 seconds naman! So, official na pabilisan. Hawak ngayon ng isang Korean-American ang world record sa fastest speed cuber. Siya si Max Park, ang pambato ng California, USA. Ginulat ni Max ang mundo ng speed cubing nang talunin niya ang Noy record holder mula China na si Yu Shengdu. Sa ginanap na World Cube Association Competition noong June 11 sa Long Beach, California, si Yu Shengdu ay nakapagtala ng 3.47 seconds. Samantalang si Max, nag-alak the flash na inagawang corona dahil na-solve niya ang Rubik's Cube in just 3.13 seconds single time. Talagang every milliseconds count. Grabe ka, Max. Speed cubing at its maximum level. May magic hands yarn. And speaking of magic, may kinalaman dyan ang history ng larong ito. Alam nyo ba na ang unang tawag sa larong ito ay Magic Cube? That's right, pinalitan na rin ang pangalan nito sunod sa inventor nito na si Rubik. Naging successful ang puzzle dahil sa addictive nature nito. Challenging gameplay at satisfaction na makukuha sa pag-solve nito. Pero paano nga ba gumagana ang Rubik's Cube? Ang Rubik's Cube ay isang 3D puzzle na inimbento ng Hungarian architect at professor na si Rubik noong 1974. Ginawa niya ito originally para maging teaching tool sa mga estudyante ng 3-dimensional geometry. Balikan na natin ang Pinoy pride natin si Leo, na mukhang ready nang i-break ang world record ni Max Park na 3.13 seconds. This morning, we'll give him 5 chances. Walang kukurap mga kaha. Sa unang subok ni Leo, na-solve niya ang cube in 4.45 seconds.
Huwag tayong susuko, Leo. Sa kanyang second try, 6.66 seconds naman ang naitala niya. And for his last try, mahigitan kaya ni Leo ang 3.13 seconds? Leo finished the cube in 5.83 seconds. Medyo mahirap, I think, because medyo mahirap yung scramble. Ayos lang yan, Leo. Ilan lang ang mga tulad niyong biniyayaan ng ganyang skills. Solve that always proud pa rin kami sa'yo. At abangan namin mailagay mo sa tuktok ng mundo ang lahing Pilipino. Kayo, ano ang pwedeng magbago sa buhay niyo? Sa loob lang ng ilang segundo,